na hatak na yung sakyan ko. Yung bundok lang ako. Kaya po mga kalinga po. Ganda po dito. Punta tayo kila Kuya Robin. Yan po yung bundok. May bagong daan. Kila Kuya Robin mga kalingap. Tao po. Yan ho mga kalingap. Tao po. Hello Kuya Robin. Grabe ang pogi. Ang pogi ni Kuya Robin. Hindi man. Kamusta kuya? Okay naman. Pasok. Hindi ako. Ito po mga kalingap, andito na tayo kay Kuya Robin. Maganda. Ano nangyari sa kuko mo? Naipit. Naipit sa gate. Kita po yung kuko na yun naipit. Ito po ang kasama natin, kapatid sa pananampalataya. Pasok. Okay lang dito, marano. Ang ganda ng mo Kuya Robin oh. Naman isa oh. Ay wow. Wow. Lalaki na yan? Babae. Ay ito pwedeng mga asawa ni Rice. Oo. Yun na yung ko kaya Sige. nabibili namin. Sige. Ay hindi, bibigay lang Mabili ako sa iyo ng Pag niya, namali- tuta niya. Medyo tagal pa yun. Matagal pa yon. Ang ganda po mga kalinga po. Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your paths straight. Wow. Ano yun sa Tagalog, Kuya Hindi ko Ruben? alam. Dito na, upo ka na. Oo. Kamusta na pala si Ma'am B na malapit na baga na Pwede na yun anytime. Oo nga. Pwede Wala na. mabantayan na. Pwede na, malapit na siyang mga anak. May ka na. May obligation ka pa naman na Oo. bantayan. Dalawang Ayun na. Pero Pagiging- okay lang naman si Ali na siya. Si Ali. Kaya niya ng sarili niya. Kaya na, kaso malikot eh. Yung malikot naman. Parehas man na ay pag namalikot to. Ay, namiss ako ni ni Ikaw Rice. nga, tingnan mo. Grabe mga kalingap. Kilala ka niya eh. Oo. Gustong Kaya mag eh. lambing-lambing eh. Gustong magpalambing sa tiyan. Kulit din ito. Nalayas. Layas ito. Kaya tinatali namin. Oo. Kamusta si Ayun, si Ma'am Bena? Hindi mo Okay na yata naman. turo? Oo, nakaano na siya ngayon, nakalib. Alib na siya. Nakalib na siya. Tapos, Mga pwede na nga yun. Kailan naman due date niya? Kahit ngayon, pwede na nga yun eh. Ano naman? Ano man na siya daw? eh. Hindi. Normal? 37, di ko sure. Baka pwedeng cesarean ulit. Sana man normal. Bakit si Ali na sasarian? Cesarean si Ali. May hirap kaya pag may Oo. na pag may sasarian. Balito yung pelvic bone. Think ako ng kay Lord talaga. Wala talaga kami ng pera no. Lahat naman normal. Oo. Normal. Tapos bayad lang dito lang sa bahay. Kami lang natulong sa Ako tsaka Libre yung lang midwife ko. Magkano lang yung gastos? Yung panganay ko 1.5. Tapos ito sa bunso ko medyo kasi lalaki. Oo. Kasi tuwa ko bibigay ko na 2,000. Oo. Singil sa akin 1.4. Kasi yung panganay lang daw 1.5. Tapos Kamusta na pala Kuya Robin? okay lang. Ayos naman. Ikaw nga, kamusta ka? Kamusta sa magsimba ka ulit sa sa linggo? Nababalik pa ako ulit. Kasi apply ko sila na passport kaya namuwi ako. Tapos namuwi kami, siya sama ko naman doon Lahat na sila may na. Oo, palahat. Kasi kailangan ko ng passport pagdating na yung ID para pagbakasyon na yung bata para pauwi ko na sila doon. Papagbakasyon mo na sila. Kasi na mahirap kasi kumbaga na hindi ko na maabutan si Papa na hindi siya nakita yung apo niya. Tapos ayun, gusto ko naman makikita sila si Mama. Para malay natin kasi matanda na hindi naman natin alam. Alam na lang natin yung baga
mang-born natin na birthday lang. Pero yung araw na pitay natin, hindi natin alam, di ba? Kaya gusto ko naman na haba may panahon pa na nakilala na sila na sa personal, di ba? Nakita naman si mama. Pero yun na nga sinasisihan ko talaga kay Papa ay na ano, hindi, kung bigyan na sana si Lord na 2 buwan lang, kikita na sila ng last year. Eh kaso, wala tayo gawa. Alam mo naman pastor ka di ba? Kasi pag siguro hindi nang tanggap si Lord, nakikita sila, di ba? Hindi nabigyan. Wala tayo. At least nakaano naman video call, Oo, gano'n. na video call naman. Na video call sila dati. Na Papa, na video call sa kanila. Kahit wala ko dito, na video call siya. Tapos, ginagawa niya lang. Kahit hindi sila tindihan na salita, basta tingin-tingin lang. Nakikita naman sa video call, pero iba naman din talaga sa personal na sa harap-harapan mo, di ba? Na hawak mo na, tapos mga kiss-kiss mo na yung bata, gaya din sa'yo, di ba, nagagala ka. Tapos pagdating ka sa bahay, kahit tawag mo naman si Ma'am Dena o kay tingnan mo kay Bibi Ali, pero iba naman yung ramdam pag nauwi ka, yung lambing baga, lahat na pagod tanggal, di ba? Ganun. Yun na yung miss ko na kay Papa. Pero wala pa, di ba? Yun na, si Lord Pero at naman least na, maasikaso mo na yun. Pero nabili na siya ng bigas bago siya namatay. Nabili siya bigas para sa kanila. Tapos yan, tago ni Mama. Sabi niya Mama, yan, pagdating naman ng mga bata, sa kanila na yan nakakain. Yung basmati rice, mahaba. Basmati rice. Yun na yung bili niya. Sabi ko kain naman sila. Kahit sa Indian food, kain naman sila. Chapati, kain naman lahat na ano. Sabi ni Papa, ay malay mo, kasi hindi naman sila pure na Indian. Kasi malay mo mahanap sila ng kanin. Kaya nabili na siya. Bili siya ng ano. Bago siya namatay. Excited na siguro dun sa excited niya, kaya na-atake siya na umuwi kami. Mahirap pag nag-act na excited, ano? Sobra na siguro na Excited na excited. Kasi Kaya dalawa lang anak niya eh. Dalawa lang. Dalawa lang kami ni Nico. Tapos yung apo niya, dalawa lang din na lalaki parehos. Gusto niya din si Mama. May mga babae din na ano. Yan. Gusto niya ni Mama. Tsaka apo. si asawa ni Nico. Gusto niya na pinapanal. Plano nila na ang tawag yan. Yung baga putos-putos sa babae para gawan na manika. Mga laruan. Gusto naman sila ng ganon. Tapos natuwa din si Papa, kwentuhan sila ni Mama. Tapos na excited talaga siya. Tapos sabi niya, okay lang, ako na bahala. Pero hindi naman mahiling sa kain na karne naman doon. Sabi niya, ako na bahala, ako madala sa labas. Sa labas na lang sila nakain doon sa baga may karean baga sa amin din doon. Mayroon pwede na kain ng chicken, gano'n. Kung gusto may isda, sige, ako ang bahala, sabi ni Papa. Kaya Baka siguro sobra sa si mama excited. mo, huwag mong sabihin na huwag excited, mag-relax lang ka. Kaya hindi ko naman sinabi sa kanya na yun. Sabi ko pag gawa ko na yung passport, pagdating na yung ID ko, Huwag sabihan mo, huwag masyadong excited. nga, hindi ko na hindi ko na masyado pina-push pa para isa kasi Pray lang, laging lahat ng bagay pinapa-pray lang. Isa pa kasi si Mama, hinahagasan ko lang doon kuya. Yung isa mata niya tagal na, almost 25 years na din, nawala na yung isa mata niya. Wala na talaga, bulag na. Wala na yung tubig na siya. Tapos, yung isang mata niya, Okay pa, kaso lang, malabo na din. malabo na din. May salamin na, sabi naman ng doktor, kailangan papalitan ng mata, yung dito. Pero delikado din daw. Kasi, kaso lang, mahirap na hanap ng mga donor na mata. Ayun. Di mahal din yan, binabayad. Pero check up naman din kami na ngayon pag uwi naman si Nico, na check up naman din sa army
hospital. Kasi mas maganda doon. Oh. Libre pa pero maganda naman. Kaso lang, yung mata, may hirap na hanap. Oh. Tapos mahanap ka na, libre naman ang lalagyan nila. Kaso binabayaran mo pa yung sino na donor na mag-ano. Diba? Oo. Saan kayo galing na yun? Ano, sa bahay lang. Gusto mo ako Kuya Robin pag-pray? No, naman. Pag-pray kita, pag-pray ko na Yan ang ano gusto ko. mawala na din yung ano, Panginoon. No, pero ano naman din yan, kahit hindi naman tiwala naman yung sa likod ng camera, kahit mahina yung views ko, alam ko naman yun ang dahilan dahil sa ino. Eh, minsan kasi kuya na may oras din na talaga hindi mo kaya pinang-control na ano, gusto mo talaga pero tutulungan ka ng Lord sugat din na tinatulong sa akin na ano mo ako. Tapos yung pangarap mo matutupad. yun na isa pa gusto, thank you talaga kay Lord na talaga muntik na hatak na yung sakyan ko. May hindi ko alam saan galing yung pera, bigla pasok sa bangko. Tapos hindi ko alam sino, tapos kaltas sila, nandiyan pa rin sa yan. 3 buwan hindi pa ko bayad sana. Pero na yun, 10K na lang kulang mo sabi ko. Thank you Lord, okay lang, kaya ko naman yung 10K. Pero muntik na. Saka ano, sige, mag-pray kita Kuya Robin. Father God, in heaven, praise the Lord ng Panginoon siya. Praise mo Panginoon yung pagtagumpayan mo yung mga nagpapasama sa kanya. Matanggalin ang pagpapasama na matupad po yung pangarap ko. Turuan mo po yung puso niya na maging humble heart. Kaya po Panginoon yung gawa ng blessings. Ayun Kuya Robin, may nagpapabigay sa'yo ng worth 2,000 pesos mula sa ano yung sponsor. Ayun po, pamilala. Ayun na magpakilala pero galing sa Lord. Pero yung galing sa Lord. Thank you po, maraming salamat kung sino. Siyempre gusto ko lang talaga naman na ano, mapasuklian naman kayo ni Lord na bas maduble pa. At ito malaking tulong din kasi lang kaya mahina din na views ko pero malaking bagay naman Galing yun. sa Lord. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you Lord. Si Lord. Grabe. Basta Thank you, magtiwala lang tayo sa Panginoon Kuya Oo Robin. naman. Grabe naman talaga. Pinadanan ko na yun na. Nandito lang kami. Oo. Nandito lang ako para sa inyo mabalik Kuya ako, Robin. baka bukas maalis din ako. Oo. Pero yung sakyan, ewan ko, motor lang dinadala ko. Tapos, ang usapan naman namin ngayon, February 15, dating na daw yung may-ari na sinasingil. Kasi collector lang ako eh. Pero wala sahod doon. Nag-collector ka tapos Wala sahod. Ano lang, pagdating na daw, kusang bigay lang kung magkano, yun ang tanggap ko. Tapos kung bigay, okay. Kung hindi, wala tayong gawa. Diyan tayo buhay sa YouTube. Di ba? Pero kasi ano eh, basta nasa Panginoon lahat naman yung nakilala kita, nakilala ka niya gawa yun ng Lord. ano po, Tapos tuloy-tuloy na offer niya bibigay si Lord. Nagmula yung kay Lord at kaya niya magbigay ulit. opo. Basta Tiwala naman ako. Ayan kasi yung trabaho ko na yon ng collector ako kasi nang usap si Nico. Hindi ko alam kasi umuwi si Nico sa January 11. Ubos yung visa niya, pinaasikaso ko na sa immigration para legal naman uwi niya. Para mapagbalik niya walang problema. Eh di kung stay pa siya dito, di PNP siya, tago naman na gaya din dati, di overstay na naman yan, hindi malaki binabayaran. Ngayon, ginaasikaso namin. Tapos yun, ang January 9, nang pupunta siya dito, sabi niya, Kuya, nausap ko sila, ikaw na muna papalit para singil sa kanya. Tapos, umuwi na, alam ko naman na umuwi na siya, kaya ay nausap na siya bitaw na siya ng salita hindi ko pwede sira yung usapan nila
ayoko na sira si pangalan ni Neko. Tapos baka mamaya masabi naman sila, ay, nausap na Neko. Tapos hindi ka naman papunta, hindi ka naman pati parehas kami nasira, di ba? Kaya ayoko naman na napasira si Neko. Kaya napilit ko, sorry naman din ako kay Kalinga Prab, kay Kuya Bal, kasi si Kuya Bal din na hintay din sa akin na papagawa kami ng sari-sari, baga yung drama-drama. Tapos pagbalik ko, mga February 16, doon na ako, pasok, tapos sama-sama din tayo. Ako naman, kapag ka-available ka lang naman, di ba? Oo, alam mo naman eh. Ano naman tayo, parang magkapatid na din tayo. Ay, oo. Magkamukapatid. Joke lang. Anong di ba, ginagawa mo, di ba, gusto mo gupit, kaparehas Oo, naman tayo yung nagpagupit ka na, oh. Batulay na sa... Bagay pa rin. Bagay pa rin yung ano mo. Salamat po sa panonood, sa pagsuporta sa channel natin. God bless po sa lahat. Maraming Okay salamat po, thank you po. Thank you po pati namin yung bibigay po. Maraming salamat po. God bless you po.